Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa na naman tayo ng bread. So, favorite ko ngayon si Joshua Weissman. So, naisipan ko, gagawa rin ako ng dinner rolls na kagaya nung ginawa niya. Para sa super sarap na dinner rolls, ito ang mga ingredients. Bread flour, instant yeast, milk, water, egg, sugar, salt, and unsalted butter. Gagawin muna natin ang tangzhong. Yung tangzhong yung magpapalambot sa rolls natin. So parang paste lang siya na nilalagay sa dough. So sa isang saucepan, maglalagay tayo ng 2 tablespoons bread flour, 2 tablespoons water, and 4 tablespoons na milk. Iinitin lang natin ang mixture sa stove hanggang lumapot at maging paste ito. Sandali lang to kaya kailangan nating bantayan. Siguro mga 5 minutes or less. Mix lang ng maigi until maging ganito kalapot. Tapos ay isi-set aside na natin kasi kailangan siyang maging room temperature bago gamitin. I-activate na natin ang yeast. Maglalagay tayo ng 1 tablespoon yeast sa 120 ml warm milk. And hintayin lang natin to na maging foamy. Siguro mga 10 minutes. Then, umpisahan na natin ang dough. Sa isang mixing bowl, maglalagay tayo ng 320 grams na bread flour, half teaspoon salt, and 56 grams na sugar. Ilagay na natin sa mixer at i-mix lahat ng dry ingredients bago natin ilagay ang yeast mixture, tangzhong paste, and 1 egg. Tapos pag incorporated na ang lahat, dahan-dahan na natin ilalagay ang 42 grams na unsalted butter. Dapat paunti-unti lang ang lagay hanggang maubos ang ating butter. Tapos imimix lang natin ang dough hanggang maging smooth siya. Siguro mga 10 minutes sa mixer. After 10 minutes sa mixer, pwede na natin i-roll ang dough. Hindi na natin kailangan i-knead ito. More on gagawin lang nating ball bago i-proof. I-grease na natin ang ating mixing bowl at ipa-proof natin ang dough for about 1 hour or until mag-double ang size. After 1 hour, ayan, malaki na ang dough natin. Punch na natin to release the gases, tapos i-divide na natin ito into 9 balls para magkasya sa ating pan. 75 grams per dough ang gagawin ko, pero pwede nyo rin naman gawing mas maliit. Tapos i-grease na natin ang ating 9x9 na pan, and i-form na natin ang dough into tight balls. So bibilugin lang natin sila sa table until maging ball. Pagkatapos ay i-proof na natin until mag-double ulit in size. Ayan, ang laki na ng rolls natin. Lagyan muna natin ng egg wash. Magbe-beat lang tayo ng isang egg and maglalagay ng konting milk, mga 2 tablespoons. Then, ibabrush natin ang tops ng ating mga rolls. Ito yung magpapashiny sa ating mga rolls para mas mukhang masarap. Pag na-brush na lahat, ay pwede na natin ilagay sa ating preheated na 350-degree oven for 20 minutes. After 20 minutes, ito na sila. Ayan, so ito na yung ating dinner rolls. Mukha silang masarap. So, actually, 28 minutes dapat to, pero ito yung 20 minutes na lang. So, pwede nyo pa i-cut yung time shorter if you want. So, try na natin yung isa. Mukha siyang masarap, siyang malambot. Definitely better ka sa mga nabibili sa mga yung mga hamburger buns. Para talaga siyang yung dinner rolls, yung parang Hawaiian, Royal Hawaiian, yung mahal. Halos ganun yung lasa niya, tsaka sobrang lambot. Iba talaga kapag fresh. Bagay ito sa mga, siguro, burger, mga sandwich. So, thanks for watching and don't forget to like and subscribe if you haven't done so. Ano pa yung mabig ko. Thanks for watching again and see you next time!